Baba, may kawawa yung baba. Tingnan mo, kaharangan. Gusto lang ilog na dito. Wala na, hanggang bubong na yung tubig. Lampas tao. Ang baha. Di kakayanin ng rescue team to. Sobrang baha. Sobrang lakas, sobrang lalim na. Lampas pintana na namin. Ano? Ato po boy. Oy, i-up ninyo sa ano? So sweet. Ay, ala lang ta sa piling mga war kung makaano. Ibaba so ano? Di lang takot kung maputol te, magsarabot, magsabo na di sa aton. May data ka pa guys, saan mo sa dito? Wala na, di na kaya ito. Natatasak na lang, parang nagdalang. Wala tayong nagagawa sa lupa. Yan, lalaki ng baha. Tingnan, yung bahay. Pero sana huwag na tumaas to. Hindi tayo dito, huwag tumaas na. Ito, tayo mga dito. Baba, may kawawa yung baba. Tingnan mo, kaharangan. May data ka pa guys, saan mo sa dito? Wala na, di na kaya ito. Natatasak na lang, parang nagdalang. Wala tayong nagagawa sa lupa.